naka-vlog na sa tagbalik, no? What's up guys, it's your homie again, Eiyan Mendez, and welcome to another boring vlog. Yes, nakabalik taog vlog. No, December 1 na dayron and 24 days before Christmas. Yay! Kinsa excited nga makadawat og gift. Ako excited ko makadawat og regalo gikan ninyo. Charet! And anyway, I will drop my email down below. So, contact mo na ako if ever lang, muhatag mo na ako, di ba? Oh, why not? Before ta mo proceed sa ato ang video karon, ako din pasalamatan karon akong 1 million subscribers sa YouTube. Yay! Joke. Well, anyway, nakaabot na rin tag 1,000 sa YouTube, no? And thank you guys for subscribing to my channel and watching my boring vlogs. Yes, guys. Before day ko nag full-time upload sa YouTube, nalay ko yung mga video before sa Facebook, mga binuang ragod, pero I hope maka-create yung good vibes ninyo. Unya, please don't forget to like and comment kung sa inyo ang ganahan nga akong i-feature ng mga Tiknik next time sa ako ang video, di ba? Right! Moni ako mga video before sa Facebook. I hope na ganahan mo ani, and don't forget to like, share, and subscribe. Hindi ka mukha ng rice bike eh. Hindi na rice sa balay. Ayaw na ang mabusog ka. A little of everything. Guys, before ko makalimot, shout out to Daloyong PH for the school merch. You can check their Instagram, guys, and browse some cool shirt designs from local Filipino talents. So support local ta guys, kay makatabang ta sa mga local Filipino craftsmen, and makatabang sa ato ang economy to grow. Proceed ta sa ato ang next clip, and this is your homie again, Eiyan Mendez, and don't forget to click like and subscribe. Go. Ganahan mo kanang mahimo mong upa-upa. Ha? May teknik ana sa kung paghimo upa-upa. Palit mo dito sa the face shop. Palit mo uwingon ani. Uwingon ani or di kanang naingon ani. Ani, the face shop or Tony Moly. Yan na, or di adto mo sa Musliman, 20-20, 15-15, 15 retapok, sa retapok pa dito. Unya, ibutas yung naong. I-leave din you for 15 to 30 minutes. Nga, ay lasan mo pag-expect dahil mga mahimo mong upa-upa. Oh no! Kausaran yung gamit mo, pero ni. Ha? Pero, kung ka mo, bugason mo, yung gipwek yung bugas, yung dagang mga buslog na, ayun lang mo pagkuhan. Ayun lang mo assume nga mo mawagtang ng mga busos yung tagway, di na mawagtang. Ngayon buhato na ito mong belo. Ako na dito ipabaid. Tangan dito ka numero 15 nga liha. Pwede na, sige pa kay magpaupa-upa pa. So guys, mao to na tong video, no? And panikamutan gyapon ako nga makabuhat og content, maka-upload og content diri sa akong channel para sa bisan mo agbang ba. Nga ganahan sad mo visit every now and then sa akong channel, di ba? So guys, advance Merry Christmas sa tanan, and atangi akong next nga video. I hope panikamutan sad nako nga dili na sad kayo boring ato ang video, no? Kay season 2 na ba yata, and 1,000 subs na dahil sa yay! Thank you guys, and it's your homie again, Eiyan Mendez, saying life is meant for good friends and good adventure. Thank you for watching.